Yan, today we're gonna unbox GoPro Hero 5 Black. Hero 5 Black. Let's go, let's start. Binili namin sa Costco bundle. Bundle sa na Best, siya. Sa Best Buy, magkano nga to? Nasa $399 sa Best Buy. 399, wala pa siya. GoPro lang yun. Wala Tapos accessories. sa Costco, $389. 389, may kasama na. May kasama na siyang Bundle, stick, bundle memory na siya. card, basta lahat meron. Let's start, Daddy. Pakita mo muna. Box. Yay. May kasama na rin bag. Nice. Game. Start mo na. Whoa! Parang gusto na sa akin. Sino kailangan ng ano? Ano ang ginagamit nila? Yung... Scissors. Oh, sino kailangan ng unboxing knife? Ay. Ang lagayan, parang laptop. Game. Oh gosh, this is it. So, ano kasama sa box? So, ito yung GoPro. GoPro Yung stick. Nasaan yung 2 batteries? Ito. Isa lang yung battery. Tapos may kasama siyang free na SD card. 16 gig. Pero mabuti nang wala. Mabuti nang... It's better than nothing. Or none. Mas mabuti sa wala. Mabuti sa wala. Hirap ng Tagalog kasi. Ito ay... What's that? Pag maluwag tornilyo ko. Dali yan. I-review. Ito. Siyempre yung GoPro. Hindi, tingnan natin kung anong laman ng box. Stick. Tripod. So, para siyang... Tapos... you can use it as a tripod or if... Selfie stick. Oo nga, ang vlog ka. Buksan natin. GoPro. Tapos lahat ng kasama dyan, may tatak ng GoPro. Tapos ito yata pang mount. Thumb screw. Nito. Oo. Pag mabablog ka, ganyan, no? Oo nga. Yung kasama. Tapos, ano ba tawag dito? Mount? GoPro mount? No idea. Tapos ito yung kinakabit sa mga salamin. Para Diba saan? sa kotse. Para saan? Nakafix na siya doon. Yung GoPro? Yung GoPro, Tingin. sasalpak mo na lang siyang gano'n. Parang ito, igagano mo na lang. Okay. Yeah. Got it. Hindi ko mag-gets. Ngayon na na-explore. Tapos charging Type-C. Charging cable. Charger. May isa pa. Ay, dalawa. Stick. Siguro pag nawala na yung dikit ng isa. Ano yan? Battery. Akala ko dalawang battery. Isa lang. Isa lang. Akala ko kanina dalawang battery. Isa lang. So, battery. Liit. Ito. Gano'n naman kayang tinatagal nito? Ito yung pang, waterproof. Or case ng GoPro. Siguro ganun. Hindi ko alam. Hindi naman ako techie. And then, labas mo na yung pinaka-important na na item. Yan siya. Siyempre. Ang dami din kasama doon sa bundle. Compared dun sa Best Buy. Ang GoPro. Tada! Tingin. Sobrang liit, Tingin ang likod. So, ganun siya. Nice. Ang galing naka-invento nito, no? Liit pero 4K na siya. Talagang portable, Touchscreen yan. Tapos yung, baka meron pa sa ilalim. Tapos may mga manuals. Ano ba, Dad? Diba yung manual? Manual. Baka meron pa dito. Wala na po. Wala na. Tapos manual, sticker. If you break it, they will replace it. Tapos manual.
Tapos, hindi ko alam kung ano to eh. May bag. Yan, bag. Pouch. Lagayan mo siya pag ayaw mo siyang bitbitin ng ganyan. Ah, sinasabit siya sa belt. Para maniningil ng Parang ano, utang. Belt bag. So yan, dyan na po susunod natatapos. Na po na video, gagamitin na namin na GoPro. Yay! Are you excited to vlog with the GoPro? I am almost certified vlogger. Kasi sa 1 year na tayo nagbablog na puro cellphone lang. Try naman namin to, upscale. Susunod, camera naman. Yeah. Na totoo. Oh yeah! Tapos, yung cellphone, ano meron dito? Bye-bye. Pag gusto nyo bumili ng GoPro, punta kayong Costco, mas mura. Mas mura compare dun sa Best Buy, which ito lang, ano? Yan lang yung mabibili mo dun sa halagang 399. $10 yung difference, pero yung kasama niya. Madami siyang bundle na siya. Unlike pag bumili ka ng GoPro sa Best Buy, ito lang talaga. Oo nga, lugi naman. Lugi ka. So, yan. Bye-bye, guys!